Another day, another cravings na naman. Paano tayo papayat neto? Wala, dito na lang talaga tayo humuhugot ng tamis sa ating buhay. O diba? One of my favorite dessert talaga itong cassava cake. So ano pa nga ba, gawin na lang natin to. And here's our ingredients. Gagamit tayo ng 1 kilo of cassava. Medyo madilaw na dahil magulang na. Gagamit din tayo ng 2 eggs. Any brand. So in a much bigger bowl, paghahalu-haluin lang natin ang lahat ng ingredients. Napakadali lang talaga ng recipe na to. At para naman sa mga interesado sa aking pink mixing bowl at kung mapapansin nyo itong mga ginagamit kong Eurochef brand, mga measuring cups and itong aking gamit na spatula. Ilalagay ko na lang din ang link sa comment section. So ilalagay ko na nga itong 1 can of Angel Evaporated Milk at sa condensed milk naman, kalahating can lang ang gagamitin ko para hindi siya gano'n katamis. And set aside lang natin yung kalahati dahil gagamitin pa natin yan as a topping. Ibanding lang natin all together ang lahat ng ingredients. Bilip talaga ako sa mga gumagawa ng mga ganitong klaseng pagkartining. Pwede rin kayo magbrush ng melted butter or ng cooking oil. Napakaganda at napaka-elegante tingnan ng mga pagkain lalo na pag dito mo nilagay o dito mo niluto sa mga glass dish na ito. Lalo na ngayong magpapasok. So isalin lang natin ang ating kasava mixture at make sure lang na huwag natin pupunuin dahil maglalagay pa tayo ng topping for later. Nakapreheat ng ating oven 180 degrees Celsius. Ibi-bake natin ito 45 to 50 minutes. Meanwhile, gagawa naman tayo ng ating toppings for our cassava cake. So we have here half cup of our coconut milk and then yung other half ng ating condensed milk. Pagkahaluin lang nating mabuti. At gagamit na rin tayo ng one egg. Pwede kayong gumamit ng isang buong itlog pero ako ang ginamit ko lang ay egg yolk. Mix all together and we will set it aside and gagamit rin tayo this is optional. Pwede kayong gumamit ng quick milk cheese. And after 50 minutes minutes, medyo dry na siya. So, nilabas ko na para ilagay na natin ang ating toppings. Binus ko lang siya sa ibabaw ng ating mga kasaba cake. And kapag ibibake na natin to, palitan natin ang option ng ating mga oven. And ilalagay na natin muna ang ating mga quick melt cheese. Kasi diba halos luto naman ang ating kasaba cake. So, gusto lang natin ay medyo matusta yung ibabaw. So, pinalitan ko yung heat function ng aking oven. So, yung mainit lang yung sa ibabaw. So, binake lang siya for 20 minutes. And after 20 minutes, ganito na siya. Kung napansin nyo, yung ibabaw lang yung mainit para matusta talaga yung ating toppings. At ready na nga ating kasaba cake. Perfect na perfect panghanda nga yung darating na holiday season. And thank you for watching my videos. And for more baking recipes, follow for more.